Baklaw mo'y manulat-ulat lang. Malabir ka, matalangatang ka, singa ka at teralya plan. Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napupukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandadangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandadangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan.
Huwag yan ipaparong talos programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Maringalan Jarabate DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo at dasayan kabwasan. Magtaron lingkor at Timagti Pangasinan Dennis Muharis. Kaya bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes 21 at bulan na Abril 2026. Gada saray ulo na balita da lokal. Pangasinan Balita. Top 3 most wanted rehiyon na aristo. Radyo Pangasinan Balita. High value individual na plug at 5 na otoridad. Radyo Pangasinan Balita. 1.4 million na kontrabandong sigarilyo asabat. Radyo Pangasinan Balita. Dagupan na City analunggaring at drug bypass operation. Radyo Pangasinan Balita. Undabag tayo at saray ulo na balita nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Pagipatunto na service contracting Jag Quezon City papasukisok na Presidente Marcos. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Ang isimpat adakinan saldi ko impasiguro ng Presidente Marcos. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Value added tax ipatunda na 90 dias palapag na saray kongresista. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Anti-Money Laundering Council parungtal na Remulla Tantrillanes at impeachment ng BP Sara. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras tayo alas 6:09 na kabwasan tanatan wajaray detalye saray balitad lokal. $1.4 million piso illegal sigarilyo sa sabat na taklay na uloy ginawan checkpoint jada barangay Sunwa na balo na Bayambang Pangasinan. Oras na alas 3 na palbangon na pinara sa Toyota Hiace van commuter na inspection sa loob to niya. Anong nandiyan loob na luluganan discovery raya sigarilyo at loob na bilang luluganan ng binelpika sa bitlan na sigarilyo kung papawaya piki raya dokumento ya singasamay Bureau of Internal Revenue sa ray resibo BIR stampa na arumiran na dokumento ya agiran ang bayar na sa may excise tax saya sunggay ada National Internal Revenue ako daya ipapatunto na panamaglay na saya train law na graphic health warnings law ang kapumat sa may transport of ownership documents yan ay panangnang presenta na sa suspect Sara kumpiskan na 35 o 35 pirason box yawalaan na 1,720 rims nasa assorted sigarilyo dan saya sumang kantidad na 1,403,000 sinawit jada Bayambang Police Station kaplasaan na ipiparaso kaso laban eda saray suspect sayan na matalunggaring operasyon na Bayambang Pulis
Sundayumat ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio o da patuloy ya pamaat at sara illegal yung nagagawa at luyag na Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Jad patuloy ang kampanya kontra illegal ya droga. Jad Panginoon ng City Director Police Colonel Arnold Solomon matulunggari niya na aresto sa BN street level individual at ginawan anti-drug bypass operation Jad Barangay Maluwad, Siyudad na Dugupan sa may suspect sa mantaon na 48 residente na Barangay Pantal o David lang na Siyudad si Katoa Sakuti na Police Station 4, Jad Koordinasyon na Police Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit, PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit, Tan Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1, asamsamad 5 na suspect so taluran head-sealed transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu. Walay balaton na 12 na gramo, mambili na 81,600 piso sa kaya cellular phone tan bubble envelope yay kargaan na mark money inalaan na worn body camera tan alternative recording device sabit ng suspect ante siya na waited police station na kaso ng sunggay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 o comprehensive dangerous drug act of 2002 sisiga pagkorte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. High value individual na plagid 5 na otoridad at ginawan anti-drug bypass operation na Alaminos City sa may suspect samantaon na 31 Barolaki dumaralo sa residente na Bitlan Siyudad ingkasa sa Bitlan na operasyon na nasaray Kabyangan Alaminos City Police Jada Koordinasyon na Regional Intelligence Division Police Regional Office 1 Provincial Intelligence Team Regional Intelligence Unit 1 Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Police Provincial Office tana PNP Police Director PNP Police Detection Enforcement Special Operation Unit 1 Makalanor din sunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 kasamsamad 5 na suspect so 18 head-sealed transparent plastic sa siya yan ang karga na Cebu awalaan na kantidad ya 374,000 piso ang kumpiska materia drug paraphernalia timbangan sling bag glass tube pipe safe box stick transparent plastic sa siya rolled aluminum foil dan aromnira ya kagamitan na abitlan na suspect sa ebidensya tan sa may suspect sinawit yan the police station kaso nin sunggay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sisiguplag korte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Diyan sang kunuan ay balitad lokal top 3 regional most wanted person na aresto na taklay na uloy Jad Bali na Bautista Pangasinan sa may suspect samantaon na 22 Baolaki high school graduate caretaker residente na Bitlan Baloy yasikatoy na aresto na Bautista Police kaibas Regional Intelligence Unit 1 Police Intelligence Team na Pangasinan Police Intelligence Detachment Management Unit Tana Intelligence Unit base bisig na warrant of arrest impaksad na korte
taluran counts na statutory rape ya wala da silong na Article 266-A 1D dan Article 266B na revise sa Penal Code. Yang gapon dokumentang piyansa sa may suspect sinawit the police station for proper documentation and proper disposition. Indayo ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Mercurio sumatalong karing operasyon at pakarel na bitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Marwala nalay katubukulan yung balitad lokal antes tayo ng dapag gadasaray balitad nasyonal. Wajanire Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In the Quad City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang siyang ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan, magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung Kaposan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Alas 6:20 na po ng umaga, 6:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, Almusal Balita, ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nangako nitong Lunes si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibabalik sa Pilipinas ang dating mambabatas na si Saldico sa sinasabing sangkot sa mga maanumalyang flood control projects.
Iniulat ni Marcos noong nakarang linggo na inaresto si Ko sa Czech Republic dahil sa mga paglabag sa imigrasyon. Ayon sa Pangulo, inatasan na niya ang Department of Justice at Department of Foreign Affairs upang makipag-ugnayan sa mga otoridad sa Czech Republic. Pinatitiyak ni Marcos na magiging maayos at susundin ang tamang proseso para maibalik si Ko sa bansa. Nagpapadala na niya ng high-level coordination team sa Czech Republic. Wala pang inilalabas na komento ang DFA maging ang Czech Republic kaugnay sa issue ni Saldico. Sinabi naman ng abogado at kritiko ni Marcos na si Harry Roque sa inilabas sa video na ang pag-aresto kay Ko ay hindi totoo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nagsampa na ng 10 pisong fare hike petition ang transport group na pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operators nationwide o PISTON sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Kung mapagbibigyan, nais ng PISTON na maging 23 pesos ang minimum pasahe sa jeep mula sa kasalukuyang 13 pesos. Ayon kay PISTON President Modi Floranda, hindi nakatulong at pansamantala lamang na natakpan ang gastusin ng mga driver sa pinamigay na fuel subsidy ng pamahalaan dahil one time lamang ito. Kaya't dama pa rin nila na hanggang ngayon ang epekto ng mataas na presyo ng produktong petrolyo. Aniya, hindi na tuluyang nakatulong ang pansamantalang suspensyon ng excise tax sa LPG at kerosene dahil tumaas naman ang presyo ng bilihin at iba pang serbisyo tulad ng maintenance fee ng mga sasakyan na naging epekto ng tuminding oil price hike. Kondisyon lamang anya ang nang naturang mga pampakalma ang hanay ng mga tsuper. Aniya, mas nais nilang may patupad ang 10 pesos na taas sa minimum na pasahe dahil ito ang pangmatagalang makakatulong sa kabuhayan ng mga operator at driver. Masyado anyang maliit ang naipagkaloob na 1 peso fare hike ng LTFRB sa mga traditional jeepneys sa bansa. Binigyang din nito na nagkakaroon nga ng maliitang oil price rollback sa ngayon pero hindi pa umaabot sa halaga ng nagdaang pagtaas na presyo ng petrolyo. Kung susumahin ay wala pa sa kalahati ng naibaba sa presyo ng petrolyo sa ngayon. Sa panig ng LTFRB, ang petisyon ay agad nilang uupuan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. inaasahang haharap sa pagdinig sina Ombudsman Jesus Crispin Remulla, dating Senador Antonio Trillanes IV, opisyal ng Anti-Money Laundering Council at iba na kabilang sa 5 resource persons na inimbitahan ng House Committee on Justice na dumalaw sa pagpapatuloy ng pagbusisi sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte Miyerkules, April 22. Ayon kay Justice Panel Chairperson at Batangas 2nd District Representative Gerbil Luistro, ang nasabing mga resource persons ang makakatulong upang may paliwanag ang aligasyon hinggil sa biglaang paglobo ng kayamanan ni VP Sara, hindi paglalahad ng totoong statements of asset, liabilities, and net worth o SALN na napasok sa artikulo ng Betrayal of Public Trust sa impeachment complaint. Samantalang si Trillanes ay magbibigay rin ng testimonya sa paglobo ng kayamanan ni VP Sara Duterte. Ang dating senador ang nag-akusa kay VP Sara at sama nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na mayroon umanong tagong iyaman. Kasama rin sa mga pinatawag ng panel si Overall Deputy Ombudsman Melchor Carandang na suspindido at inasunto matapos ilabas ang bank documents ni VP Sara sa AMLAC.
Inimbitahan din ng komite ang mga opisyal ng AMLAC upang i-produce ang kahina-hinalang transaksyon sa bangko ni BP Sara at ng mister nitong si Atty. Manasseh Carpio. Habang inaasahan din ang pagdalo ng opisyal ng Bureau of Internal Revenue o BIR para tumestigo naman sa income tax returns ni BP Sara at mister nito. Binigyang din pa ni Luistro na magsisilbing focus ang klarifikasyon sa pagdinig na madetermina ang probable cause para umusad ang kaso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nanawagan si Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes sa suspensyon ng 12% value-added tax sa mga produktong petrolyo ng 90 days o 90 araw o kaya mas mababang VAT para makagapay sa buhay ang mga motorista, lalo na ang mga nakatatanda. Nananawagan din siya na agarang pagbabago sa sistema ng pamamahagi ng ayuda kasunod ng pagkamatay kamakailan ng isang tricycle o motorcycle taxi rider. Binanggit niya na maraming senior citizens ang kabilang sa mga benepisyaryo ng ayuda at delikado para sa kanila ang pumila ng matagal sa ilalim ng matinding sikat ng araw. Ikinatwiran ni Ordanes na kung pansamantalang aalisin ang value-added tax sa mga produktong petrolyo, mas marami ang makikinabang, hindi lamang ang ilang napipili para makatanggap ng ayuda. Aniya, ang matitipid o pagsususpende o pag-aalis ng VAT ay maaaring gamitin ng mga consumer sa pagbili ng mga pangunahing pangangailangan. Ipinaabot na rin niya kay Pangulong Marcos Jr. ang kanyang apila at panukala. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad. Mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo akong subukan! I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Son, ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers, perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Genlicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Genlicious, great taste meets their value. Genlicious Food Service. We cook, you celebrate. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Abay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform,
To educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya, oh oh oh, dito sa Pangasinan. Go go go, saan ka man, dala ang saya. Summer ang saya, oh oh oh, Pangasinan, sigaw ang go-go. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:34 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, Good morning Pangasinan, Maabig Yakabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterol Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At dyan naman sa may technical control, ang Mr. Jogging Boy. Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes sa 21 sa buwan ng Abril 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, mga issue, mga sumbong, mga reaksyon, opinion, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Ayan. At pwede kayo magpadala rin sa ating Facebook page ng inyong mga pagbate. Isersahan po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Magandang umaga sa mga masugid nating taga-subaybay. Si Rosa Mercado, Susan Bungar Bustamante, Magina Curda, si Merleta Abilia, Elmer Arsoriano, si Silvia Romero. Magandang umaga sa inyo. Maaga sila nakasubaybay dito sa ating palatuntunan. Nandyan din si Dado Pidlawan. Magandang umaga. Rebecca Himenya Tamayo. Maaga silang nagigising mga ito si Lisa Sim. Marami. Yung mga nandito na nanonood sa ating palatuntunan. Okay, mamaya babatiin natin lahat yan. At dumako muna tayo sa mga issue na ating tatalakay ngayong umaga. Dahil
alam mo, nalalapit na naman ang barangay at SK election. Siyempre, maraming mga barangay official na hindi nila nagagampanan ang kailang trabaho. Pabaya, lalo na sa mga punong barangay, kapaborito Irol. Oh. May mga punong barangay o kapitan na hindi nila magampanan ng maayos. Yung peace and order, ganyan, sa nasasakupan ng barangay. Bagkos, sila pa nga ang nangunguna minsan sa mga hindi pagkakaunawaan sa barangay. Tulad dyan sa may Banawang. Yung kumusta na kaya ang Banawang Kalasyaw, kumusta na kaya ang peace and order? Dahil ang balita natin dyan, mismong barangay official pa ang gumagawa ng ng mga hindi magagandang salita at nag-uumpisa nga sa awayan. Batay sa Republic Act 7160 o ang Local Government Code of 1991, ang punong barangay ang mangunguna sa pagpapatupad ng pagpapanatili at kaayusan at kahitahimikan ng barangay. Tungkulin ng punong barangay ang magpatupad ng mga batas sa barangay at pag-aayos ng mga alitan ng bawat panig. Supposed to be. Dahil lang sabi ni Francis Magalauna, kapaborito Irol, gumit na ka at huwag kumampi, di ba? Para may patupad ng tama ang pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa barangay. Meron tayong tinatawag na katarungan pambarangay. Batay sa section 339 at 422 ng Local Government Code na sila ang mag-aayos ng mga hindi pagkakaunawaan sa barangay level bago umakyat o magreklamo sa korte ng kaso. Paano kung ang involved ay mismong punong barangay dahil sa illegal na gawain na humantong sa pagkakasira ng isang pamilya? Diba? Nabigla ka. Nabigla ako. Siguro, maaaring sampahan ng isang kapitan. Yun siguro yung pag napatunayan. Paano mo nga mapapatunayan kung patago? Hindi, lantaran na natay. Nakita ba sila? May bilin siya daw Ganun ba? Pwede yung concubinage. Batay sa artikulo 334 ng revised penal singata, abogado mo dyan. Siyempre. Dahil nakipagrelasyon sa may asawa. Tungkulin ng kapitan ang manguna sa pagpamatili at kaayusan, kapayapaan sa kanyang nasakupang barangay. Batay ito sa section 389 ng Local Government Code. Diba? Mapunta lang tayo dyan sa may barangay Banawang. Ang naging problema kasi dyan, yung sa barangay Banawang ay hindi na ipatupad ng tama yung sinasabi nilang pagpapatayo ng istruktura. Kaya nga illegal. Kaya ang ipinatupad niya rin illegal. Pagtatayo ng barangay hall. Kaya kapitana, kung hindi mo maipatupad ng tama ang batas, pwede kang sampahan ng kasong administrative at criminally. Ayon sa umiiral na batas dahil ikaw ay isang public official, elected official. At pwede rin isang guni sa sangguniang bayan. Batay sa Republic Act 7160 o ng Local Government Code of 1991. Ang mga kasong maaari mong karapin, kapitana, ay dereliction of duty dahil hindi mo tinupad ang inyong tungkulin sa pag-aksyon ng mga reklamo. Diba?
ng inyong mga kabarangay. Meron bang bakit? Meron bang nagreklamo? Meron, di ba? Sa tanggapan ni Kapitana? Oo, Diba? Baka oo. wala naman. Meron, di ba? Meron? Di ba pumunta yung asawa ni kapitan ng isang barangay sa tanggapan ni Kapitana? Di ba? Oo. Di ba pumunta? Anong action niya? Di ba? Paano gagawa ng action? Siya mismo ang inirinig. Ganun ba yan? Masarap ba ang illegal, Kapitana? Ha? Ano ba klaseng illegal kasi ang sinasabi mo? Yung barangay hall. Barangay hall, illegal ang pagpapatayo. Yung Illegal yun ang ano. yung pag-aangkin niya ng isang property, di ba? Illegal din yan. Hindi niya naman inangkin eh. Hindi niya naman pangalan eh. Hindi pangalan. Pero ang sinasabi isa siya sa naging accessory. Yun illegal na pagkamkam ng lupa at pinangalan sa iba. Yun pa rin, Dan grabbing. Ang tawag dyan, di ba? Dalawa na yun. Meron pang isang illegal. Ano? Yung pag-aangkin ng hindi mo karelasyon. Di ba? Illegal din yun. May ano ba dyan? May pruweba ba dyan? Meron. Ano yung karelasyon? Ano yan? Private na yan. Pero Sila na ang ano dyan. pero isa siyang public official. Di ba? Isa siyang elected official. Di ba? Kung totoo man yan, Oh. yung chismis na yan na pinupukol sa kanya, immoral. Kaya nga Di ba? immoral. Hindi magandang pakinggan nyo. Pero ano ang pruweba? Yan ang ganyan. Patunayan. Bakit? Nakita ba sila na magkasama? Nakita ba sila na naghalikan? Kaya nga. O nagyakapan man lang? Di ba? Nakita ba sila na may kasama sa isang lugar pag may seminar? Tika. Bakit? Tinatanong ko nga eh. May witness? Yun yung mga tanong. Pwede namang sagutin. Kaya nga. Yung mga personal na bagay na tulad niyan, yung relasyon, out na tayo dyan. Sa atin lang, yung mga issue lang dito na ibinabato sa kanya tulad ng barangay hall, at yung pagbebenta nila ng lupa na hindi naman sa kanila, yan yung mga isyong pinag-uusapan. Yun yung mga pag-aangkin. Pero yung tungkol naman sa relasyon, out na tayo dyan. Immoral. Bawal na pag-ibig, out na tayo dyan. Legal na pag-ibig, out na tayo dyan. Masarap ba, Kapitana, ang mga illegal? Agila. Paliwawak na lang tibalik-balik dito. Punta mo na yun, masamit. Hindi pa sinasagot ni Kapitana hindi pa sinasagot kaya... Hindi, hanggang ngayon naman, binibigyan pa rin natin ng chance si Kapitana Marit Velasco na magpaliwanag. Welcome po kayo sa aming himpilan at istasyon. Bukas po ng aming himpilan. Punta po kayo dito, pero po, dapat po, lahat po ng itatanong namin, sasagutin ninyo. Tulad ng asawa ng isang kapitan, pumunta dito. I-open natin, Tulad ng isang asawa ng kapitan, pumunta dito. Welcome. Di ba? Ganun din. I-welcome natin. I-open po namin. Naka-open po ang aming mga linya. At sabihin nyo po ng maaga para masabihan po yung mga taga-barangay Banawang, parang mag-open forum yata dito Dito na lang. At imbitahan natin yung mga concerned person. Kahit magsiksikan ho tayo dito sa aming himpilan. Pwede. I-accommodate namin yan. I-schedule nyo lang po, Kapitana Marit. Kung kailan nyo gusto. Ayan. Magpapamerienda pa si paring Dennis dito. Poto? May-stress ako dyan si Poto. Sige. Bukas mo kami niya. Baka gusto nyo magpa-schedule 0939-100-9931. Ayan. Isa pa. Ayan. 0927-974-2784. Isa pa. Sige mata, isa pa. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan sa atin pong
Facebook at Messenger. At kung gusto niyo pumunta rito, matatagpuan po ang aming station sa Jumel Building, malapit lang sa SSS. Dito po sa may junction. Junction. Papuntang mga dam, yung building dito sa Ang SS. kaya O kaya magpasama kayo sa yung nagpuntang asawa ng kapitan dito. yung Ganda. yung nakaputi Oo. na sasakyan. Nagpunta na dito at nagpapaliwanag. Oo, pero saludo tayo doon Oo, siyempre Yung kapitan na yon. pumunta rito. Nagpunta rito. Mas sinamaan ng kapitan. Hindi nagpakita yung kapitan. Nandun sa masasakyan. Yung kapitan. Yung kapitan. Pagkatapos doon, si kapitan, tinimbre niya na doon kay ano. Si kapitan. Aman mo tiya kapitan. Siyempre, meron silang Ya matulis mo. Ay, bangar mo sa ulo to. siyempre, meron silang Mutual. mutual agreement Understanding. Mag-MU. Ito namang kapitan na ito, ay bangar mo sa ulo to. Ito lang nakakasiyan mo at may asawa to. Kaya nga isang edukada rin yung asawa niya. Di aral mo. Diba? Pero may kapitan mo at may laki, maatol. Nga panangaro. Na panangaro. Ton Ken. Ayan Kaya maatol mo ito Ken, panangaro. Kanya na Sa Tagalog po, yung maatol ay masinop. masinop. Ayan. Nang pagmamahal. Sa English naman po, ang maatol ay good keeper. Good keeper, masinop, maatol. Yan yung Good keeper. ibang meaning niya, no? Good keeper talaga. Pero para doon sa asawa ni kapitan Good lover. hindi. Okay. Deep inside. Ang butol yung hot chocolate natin, Ang sabi patutong-tong. Sige. Okay. Alas 6:48 ng umaga. Sabi dalay kinamo. Sabi dalay munisipyo. Kaya kumuha ng legal advice bawat panig dapat ma-resolve nyo na yan. Ang dapat nyo gawin dyan, ito hindi lang pinapakialaman ng relasyon, kung ano mang relasyon dyan. Ngayon ang gagawin nyo dyan para maayos yung hidwaan dyan at hindi na lalaki. Pampiliyo lang may kapitan. Pampiliyo lang may laki. Hindi naman. Patawag lahat ng concerned na person. Wala tayo. Saan ba nag-upisa yan? Sa may tungtong labat, may involve ang gapo. Kaya nga ano ba ang ugat ng lahat? Mag-ugat yan sa pag-ibig. Ang tutay singag ngaro. Singag ngaro. Diba? Dahil sa may inka maatol to may ken. May kapitan. Yan may maamot. Maamot? Duga. Yun yung ibang term nung Kaya kung kuwan yan, kuwan na, patawag ang both parties, may abogado na sila, kung may abogado, pag-usapan ng legal. Ang gagawin yan, lalo na't yung may matulis, o nagrilabat ng tipantungtungan di man. Pero kabunag, nga pula. Nga pula ay tungtungan ang lang. sa kimot, may involvement ya BA, maatol mo, ya sakay, maamot mo. Aking ka mo. Tas ikato'y tawag ko no. Siren. May BA, sa may laki. Kaya kaya siya tulang ditan sa problema ditan. Kanyan na pantungtungan nyo latan, yan marakot. Pero inuulit po namin wala po kaming pakialam dyan sa mga ibang issue dyan lalo na yung relasyon. Okay. Sagutin lamang po ni Kapitan Amaret yung issue ng Barangay Hall at yung issue sa may Barangay Balingaw. Yung lupa doon. Ayan. Yan lang naman yung natin. Welcome po kayo dito. I-respeto po namin kayo. Na i-accommodate po dito. Okay. Pero talaranan nyo mo, tano laki dya, baka dadakal mo sunod dya, gabay damas. So, reklamo. Mangiris na sarara may issue, napantungtungan dito. Alas 6:51.
dumako tayo sa ilang pang mga balita, kapaborito Errol. Kahapon ginap ang flag raising ceremony dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan, at inihayag ni Mayor Carl Christian F. Viga na patuloy ang pagpaplano at pagpapatupad ng solar farm project sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ang pangunahing layunin ng isang solar farm project ay ang paggawa ng malinis, renewable at sustainable na enerhiya mula sa sikat ng araw upang matugunan ang pangangailangan din sa kuryente. Oo, para makapag-produce ng kuryente na ipapamahagi ng local grid sa mga komunidad. Nakakatulong ito sa klima sa pamamagitan ng pagbabawas ng yung carbon footprint at paggamit ng imbakan ng baterya para tuloy-tuloy ang enerhiya. Ang ilang solar farm ay idinisenyo upang maging eco-friendly at nakakatulong sa ecosystem natin. Maaari din gamitin ng solar technology sa mga irrigation system upang makatulong sa mga magsasaka. Sa makatuwid, ang solar farm ay naglalayong magbigay ng mas murang kuryente, lumilikha ng trabaho at protektahan ang kalikasan sa pamagitan ng malinis na enerhiya. Hindi lang yan, sa gitna ng nararanasang matinding init at banta ng krisis sa enerhiya, isang malaking ginhawa ng mga taga Mapandan ang magkaroon ng solar farm sa isang lugar. Sana maipatayo na ang solar farm project sa bayan ng Mapandan, Pangasinan upang ito ay magsilbing yung kaagibat, yung kantabay ng siyempre yung mga negosyo. Kailangan din nito at mga trabaho. Magdidikha ng mga trabaho sa taga Mapandan, Pangasinan. Ayan. At fina-finalize na po yung mga usapin, lalo na sa mga yung may nabili ng portion ng lote, pero kailangan pa nilang pagkakalam ko ay madagdagan pa yung area. Ayan, okay. Meron yatang may tina-target silang land area. Land area. Ayan, okay. So, abangan po natin. Abangan natin. At yan po ay isang adhikain din ng lokal na pamalaan sa pamuno po ni Mayor Carl Christian Viga at ang mga sangguniang bayan members yan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Good morning nga pala kay Sir Jeffrel. At ganoon din si Dr. Felix Domicilio. Ayan. Nasa kunding kahapon, may nirespondihan, na may emergency si Sir Felix Domicilio. Sir Felix. Si Sir Jeff, meron ding importante meeting sa labas. Very busy yung mga yan. Pag dating sa trabaho. May mga taong yan, yung kaantabay ng mga leader tulad nila ay very efficient at effective. Correct. Gaya ni Madam Sheila Piolia. Si Ma'am Sheila. Nandyan sa Mayor's Office. Meron din kahapon yung conference din. May natandihan din na programa. Kahapon. Alam mo yung mga efficient na tao, tulad ni Don Ramon Bautista, dyan sa may Region 1 Medical Center. Kantabay naman siya ni Medical Center Chief Director Joseph Roland Mejia. Nagkaroon ka ng episyente na mga tao ay yung serbisyo hindi maaantala. Correct. Katungtong yoy Don Ramon Bautista, singayula katungtong si Director Mejia. Ayan. Anto may tulong yan na iter na Dr. Mejia at sa tayo Region 1 Medical Center, katungtong yun ay Don Ramon, okay mala. Ayan, okay. Kaya't, dyan sa Region 1 Medical Center, talagang, din, ibinibigay yung tamang serbisyo medical sa lahat ng mga pasyenteng pumapasok dyan sa Region 1 Medical Center.
Good morning kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito. Kalasyaw na ngayon, Martes ngayon ba yung yung kanyang Merkulis. Merkulis. Oo, yung hakot basura. Ayan, tingnan mo nga naman ito. Hakutin ko. Ayan, si Kapitan Saldi Bauson talagang hands-on ito pagdating ng trabaho sa barangay. O lahat na kanyang ginagawa maghakot ng basura. Kapag nasira yung yung kailang garbage truck, siya pa yung nag-aayos. O mekaniko. O tingnan mo yan. Driver, mekaniko. Kaya ayaw na niyang yung ipahawak yung minibira sa ibang driver dahil pag ipinahawak niya nasisira tumitirik sa gitna ng kalsada kaya sabi ni Kapitan Saldi Bauson, ako na lang ang mag-drive ng garbage truck. Ako na rin ang kasama nila maghakot ng basura mula sa kabahayan patungo doon sa MRF. Anong kalasyaw? O, tingnan yan. Kaya saan kayo makakita ng ganyang punong barangay, kapitan, na talagang pagtitignan mo parang hindi siya elected official parang ordinaryong tao abot kamay kumbaga ng kanyang mga constituents diyan sa barangay Sangka kinday, sangkagawa da si Kapitan. Correct, lahat. May numaydan singgaran, may numaydan katungtungan, may numaydan karaway tulong, may numaydan karaway advice. Pag pupunta ka sa bahay niya, ay talagang bukas yung kanilang pintuan at kung ano man ang mayroon, binibigay ni Kapitan sa kanyang mga constituents, lalo yung mga humihingi ng kaunting tulong. Nandiyan din nakantaba yung kanyang may bahay di ba? Talagang low profile. May ngaran to may ken? May Mrs. da? Madam Merly. Madam Merly. Ayan. Good morning po. Morning. Si yung kagawad na malakas ang radyo. Yung mayroong business na yung anong tawag doon? Yung tracker na yung Chacharun. Oo. Ay malakas daw ang radyo nila sa bahay. Nagagalit daw yung misis kapag mahina. Ayan. Ang volume at tayo ang pinapakinggan. Talagang wala mo nakagawad. Sandali hanapin mo, kailangan nating mabanggit dito. Good morning po sa inyo dyan sa barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Siyempre, masipag ang kapitan, masipag din yung mga mga barangay official dyan. Itong si G. Jumar Bistro. Kagawad Bistro. Kagawad Bistro. Na may ken, na may wala yung business ton ken. Yung anong tawag mo doon, yung doon, parang macaroni. Macaroni cracker. Doon din namin kabisado tsaka yung kanyang may bahay na malakas ang radyo. Thank you very much po, Kagawad Bistro. Bistro, ayan. Yung pagsubaybay. At ganoon din si Kagawad Roberto Gabrielio. Diyan. Good morning. At si Junjun. Kagawad Junjun. Merkulis, duty tutan. Duty of the day, Wednesday. At saka si Dominador Episcope. Episcope ba ma-upload doon si Dominador? Ako kabisado. Good morning po sa inyo. Diyan sa may barangay Macabito. Marami tayong taga-Picarid dyan sa Kalasyaw. At ganun din dyan sa may barangay Binlag, marami tayong tagapakinig. Kumusta nga pala si Kapitan Winard Paragas? Balita ko barangay pista nila pero medyo ngayon naghihigpit din sila sa mga selebrasyon.
magandang umaga din kay National Nibran Poor, kay Maricris M. Abara, Elsa Villalos Chavez, Jessica Bulataw, George Bunaw, si Helen Nebasan Labarias, magandang umaga. Lisa Sim, magandang umaga. Sa aming pagbabalik, talakayan natin itong sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos na ibabalik sa bansang Pilipinas itong si Puganting dating congressman Saldico. Hindi siya pugante. Ha? Kasi pag sinabing pugante, nakakulong, nakatakas. Ganun ba? Oo. Oo. Hindi siya pugante. Ay, hindi pugante. Pero tinakasan lang yung batas dito sa Pilipinas. Ganun na rin yun. Hindi, dapat ang pugante, takas. Literal na takas sa kulungan. Tinakasan Yun ang niya. pugante. Oo. Pero siya, pinaghahanap pa. Oo, at... Pinaghanap pa? Ba nahuli na? Mamaya tara. Hindi naman siya nahuli na ang Pilipinas ang may nag-initiate ng pagkakahuli. Doon sa ibang bansa. Nahuli siya dahil hindi niya dala yung kanyang mga papeles. Na random check siya. Ayan. Okay. Yan po ay aming tatalakay. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kaluslugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa.
Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:08 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timothy Pangasinan Dennis Muhares, at siyempre kasama din natin si kapaborito Eldorado. Ayan. Sa technical control, Engineer Nixon Dakal, at sa aking gawing kanan, nandyan na ang ating station manager. Kaya kausap ko si manager. Oo nga eh. Nililinaw na ano. Maagang uminom ng kanyang gatas. Ayan maganda yung kanyang ngiti. Good morning sa iyo, Joe. Hindi gagandang hindi pag meron kang mga magagandang balita Ayan. para sa Ikabubuti ng ating estasyon. Ayan, Ayan, magandang umaga sa iyo, Manager Joey Bebe. Ito, magandang balita rin ito, kapaborito Errol. Kasi sa darating na mga araw, magkakaroon ng bagong management ng Small Town Lottery dito sa lungsod ng Dagupan. Dagupan City Dagupan City. Usapan natin. Ang Golden Key Play Corporation, ang bukod tanging authorized agent corporation na pinahintulutan ng PCSO na mag-operate sa lungsod ng Dagupan. Ang Dagupan City ay isang independent component city, kaya maaaring ibukod ang larong Small Town Lottery o STL. Kaya ang bola ay gaganapin live sa kanilang Facebook page ng Golden Key Play Corporation na may sariling opisina na matatagpuan dyan sa may Old De Venecia Highway. Oo. Old De Venecia Road. Kaya Dagupan City pa rin. Kaya abangan, abangan ang bagong management ng Small Town Lottery dito sa lungsod ng Dagupan. Ay lalabas po yung kailang mga yung
mga labas sa numero sa kailang Facebook page sa Golden Key Play Corporation. Yun nga ay meron na pong notice of approval. Ayan, Ang Philippine Charity Sweepstakes Office na sila ay otorisado na mag-conduct ng STL operation sa siyudad ng Dagupan. Oo. Siyudad ng Dagupan. Kaya Dagupan. inuulit natin yung siyudad ng Dagupan ay dito lang yung kanilang yung area. Oo. Sila po yung nakakuha. Sila po yung winning bidders noong pinabid yung itong lungsod ng Dagupan. Kinokompleto pa po nila yung kanilang mga requirements. Oo. Anytime soon ay sila na po yung mamamahala. Oo. May sariling labas ang lungsod ng Dagupan. Kaya wag po kayong magtaka kung iba ang labas ng bola sa siyudad ng Dagupan Sa outside Dagupan. outside Dagupan. Ayan, oo. May sariling bola po ang Dagupan mamaya. Ayan. Ito po ay pirmado ni General Manager ng PCSO, Melquiades Robles. Ayan. Meron po silang pirma at meron pang sealed. Sealed pa ng PCSO. Kaya sila po yung official na magpapalaro dito sa lungsod ng Dagupan ng STL. Pero under pa rin sila ng Philippine PCSO. Charity Sweepstakes Office. Ayan, okay. Yung mga nagtatanong, pwede nyo pong i-clarify, linawin kung totoo ba yung sinasabi namin. Ayan. Pwede po kayong pumunta dyan sa may PCSO Lingayen. Meron silang office dyan. Tanungin kung totoo nga ba itong sila na ang magpapatakbo ng STL sa Dagupan City. Itong Golden Play Corporation. Yan, PCSO Pangasinan Branch. Pumunta po kayo dyan sa may Lingayen. Ayan. Alas 7:13. 13 ng umaga. 7:13. Wala pang labas. Wala pa nga. 7:13. So, Ang oras. Ay, talaga. Okay. Dumako tayo sa ilang pang mga issue. Tungkol naman dito sa pagtiyak ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung pagbabalik ni dating Congressman Saldico na di umano'y sangkot sa manuwalyang flood control project. Kailan kayo babalik ito paborito Errol? Sana mapabilis na yung mga proseso sa pagbalik. At naiulat na naaresto siya. Si Saldico noong nakarang linggo sa Czech Republic. Dahil may mga kakulangan sa dokumentong pinakita at yun nga, nahuli sa immigration ba? Doon sa paglabas sa immigration law, doon sa bansang Czech Republic. Ayon sa Pangulo, inatasan na niya ang Department of Justice at Department of Foreign Affairs upang makipag-ugnayan sa mga otoridad sa naturang bansa. At tiniyak din ng Pangulo ang maayos at susundin ang tamang proseso para maibalik si Saldico sa Pilipinas. Kaya makipag-ugnayan ang dalawang ahensya sa naturang bansa upang mapabilis ang deportation ng naturang akusado sa flood control project. Itong si Saldico. Inaakusahan pa lang dahil wala pang nangyayaring paglilitis para sa kanya. Kaya nga magkakaroon ng konting komplikasyon sa proseso dahil walang dalang anumang travel documents nang siya ay naharang sa ibang bansa. Si Saldico na isang yung nagtago ng ilang buwan ba? 9 months yata, almost 10 months. Siya yung kasi naharap sa bilyong pisong graft case dahil sa maanumalyang flood control project. Kinakailangan na
may balik sa Pilipinas upang ituro ang iba pang mga kasabwat sa flood control scam na yan. Diba? Oo. Yun nga, dahil naharang sa Saldico sa ibang bansa dahil yung kanyang travel documents ay wala siyang hindi niya dala. Hindi niya padala? Hindi niya dala. Meron siyang kopya sa cellphone lang. Ang kwento dyan, nung naharang nga siya, okay siya eh. Hindi rin mahigpit sa bansang yon, pero nagkakaroon sila ng random check sa mga bumibisita. Di ba? Nagkataon na sila. Siya yung isa sa na-random check. At may hininging dokumento na hindi niya bit-bit na physical bagkos meron siya nasa bahay. Di ba si Saldico kinansela yung kanyang pasaporte. Cancel yung kanyang pasaporte sa Pilipinas. Pero hanggat hindi pa nag-e-expire yun, pang gamitin sa ibang bansa. Yun. Kaya nung binerify kung sino itong si Saldico, ayun nga, doon na siya hinarang dahil may mga issue pala sa Pilipinas. Ayan. Kaya malaking kumbaga malaking hakbang tungo sa pagkamit ng hustisya. Ang pagkakadakip kay Saldico. Ang kanyang pagbabalik sa Pilipinas ay hindi lamang pagharap sa mga kasong corruption, kundi isang seryosong hamon sa seguridad ng ating bansa at integridad ng sistemang pangkatarungan. Di ba? Mabibigyan kaya ng seguridad ito. Tamang security. Kailangan niyang maging secured. Dahil siya ang bukod tangi na tao doon sa mga binanggit niya. Parang susi. At babanggitin pa niya. Dapat lahat ng babanggitin at nabanggit humarap din sa investigasyon. Tama. Dahil si Martin Romualdez sana na isa rin sa tinuturo nga din wala wala. Parang lumamig na parang walang nangyayari. Parang lumamig na yung ice, yung yelo. Lumamig yung issue sa kanya. Nanlamig. At ang tanong, yun nga, yung secured ba siya? Kapag siya ay nagbunyag. Siyempre, magiging secure dyan kung babantayan. Dapat bantayan maigi. Dahil siya yung, nabanggit mo, siya yung susi. Siya yung susi. Dapat ang PNP at iba pong mga ahensya ay hindi sila magpapagamit upang pagtakpan ang ilang pang mga nasa likod ng manumalyang flood control project na yan. Para maliwanagan lahat at magkaroon ng hustisya kung sino-sino yung mga kasabwat at mga malaking mga opisyal na nasa likod ng manumalyang flood control project na yan. Diba? Kaya antayin natin kung kailan dadalhin itong si Saldico dito sa bansang Pilipinas. Ibabalik dito. Ayan. Dapat lang para malaman na natin, magkaalaman na kung sino talaga ang nagkamal ng bilyon-bilyon na piso mula sa flood control project na yan. Good morning nga pala sa mga masugid nating mga taga-subaybay dyan sa First District. Naimbag na bigat kada kayo amin apo. Nang Rona dita Ilit Infanta, Dasul, going to Bulinaw, hanggang doon sa may Agno, dito sa may Suwa. Naimbag nga agsapa kada kayo amin, apo. Awanti labas na. Sarag ko la, sa Ilocano. Sarag to mabalinin. Basta Ero Horado, siyempre, Aguilaritan, wala na portion na Ilocano diba? Kapaldua.
Kapaldua. Kanyang Kapaldua. Kapaldua. Kapalduan sa may andi mat aliwan kapaldua mata kasabing mad kian may barangay Buer, barangay Bayawas, Katugan. barangay Ilocano dito. Katugan kasi aman may katugan Katugan. lemang tarim arawi laman. Correct. Pero may banda dya Okay. from barangay Arate Pugunsili, Cantora. Wala na rin man ni Ilocano ditan. Kanyang na si Pare Errol. Ang ilo. Kano. Hanggang si Pare Dinis, ang ilo. Ano yun? Kanong puro. Ayo. Yan ang sirin. Labaso man ilo. Siyempre, Ilocano. Eastern, Pangasinan. Kumusta kayo kaduyuti tagad Eastern? Hey, balita ko, akit na naman yung kaibigan ko papunta doon sa may Maliko. Maliko. Ilocano raman, barangay, Maliko. Baliko? Maliko, Ilocano, di ba? Siyempre San Nicolas. San Nicolas, San Nicolas. Ano ratan. Yung Pero may kapaldo atuman, walay claim lante, siyempre. Nueva Vizcaya na yun. Maliko, Nueva Vizcaya. Vizcaya doon sa kabila. Oo, kasi ang problema pala dyan, yung mga residente dyan, yung iba nakarehistro na doon sa kabilang probinsya, yung iba nakarehistro na dito sa San Nicolas. So, hindi pa na-resolve yung boundary dispute? Hindi pa Between Nueva Vizcaya sa Pangasinan. Kailangan ng kailangan ng batas. Oo, batas. Pero, mag-throwback lang tayo kasi noong panahon ni dating Governor Amado Pugi Espino dito. Nagpatayo ng kunyata doon, gym. Yung eskwelahan, may gymnasium dyan. Oo. At nakarating dyan yung programang Abig Pangasinan. Kaya doon sa lugar na yan ay ang bukang bibig ng mga tao doon, Governor Amado Pugi Espino III. Di ba? Kasi nakarating na siya doon sa area na yan yung literal kin antes kan makasabidlaan mo talagang liku-liku. Oo. Katon Maliko. Yung ba'y barangay ng San Nicolas? Barangay ng San Nicolas. Pero meron ding part doon na barangay din na ang nakasasakop na ay probinsya ng Nueva Vizcaya. Ayan, maraming pumupunta roon ng mga turista. Kaya nakikita ko improve na yung naturang lugar wala yung text dyan Ilocano ay uli ka mo siguro no kin binasak ya si kalay makaulay yaman talos sige Irakep kanto Irakep Irakep ko daytoy nabara nga panangabrasa nang runa kada kayo Apo Errol ken Apo Dennis message from Don Ramon Bautista Pangasinan mo ilakap ko so amay panangarok kanto Irakep ko daytoy nabara nga panangabrasa nang runa kada kayo. Ayan. Talagang Ilocano mo si Don Ramon manawag. Wala rin Ilocano. Pero aratan niya atan niya Ilocano, aratan niya Ilocano. Aratan Irakep, atay panaggabrasa, kwantura. Aratan niya Ilocano. Ayan si Don Ramon at Ilocano Malaya. Tanang ilako si Rinad Kinira. Hanggang po. Ilocano paborito tayo. Si Kato mismo yun. Aralam sa panag Ilocano doon. Ako, nabasan ko na talusan. Abala mo Irakap, amay agraep kanto. Wala agraep, amay mantanim yun, agraep kanto. Irakep kanto. Medyo Pangasinan sa pagkatalos ko rin, Marakep. Hindi, amay ilakap ko doon. Amay Marakep yung panagbrasa kan si kayo kanto. Okay. Okay, pwede pa tayo mag-exercise sa engineer. Take it away.
Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny Datwin. Si Councilor Jupilo Risco. Si Councilor Mike Season, good morning. Former Councilor Gerald Apicial. Si Councilor Jopi, nabanggit mo na? Nabanggit ko na. Ganon din si Osiski President Ayay Messina. Magandang umaga. At ganon din kay Councilor si Haberdani Messina. To our compadre, former Vice Mayor Dave Messina. Kumpare natin yan. At magandang umaga din dyan sa may RM Paran Autocare. Ay, yung mga boys dyan, napakalakas ng radyo. Dyan sa may Barangay Kisban, Kalasyaw. RM Paran Autocare Center. Si Sir Reggie Paran. At yung kanyang may bahay. Magandang umaga si po. Madam Lakshmi. Ayan. Good morning po. Magandang umaga din kay former Liga President Carlito Din. Good morning. Kasama niya si Longher Joel Calbu. Si Mayor Alpi Soriano ng bayan ng Malasiki. Good morning. At ganoon din, magandang umaga kay Madam Marley, kay Boss Carlo, kay Bayan. Magandang umaga dyan sa may Mayor's Office ng Kalasyaw. Ganon din si Sergeant Esteves, si Madam Jubeta Piado Esteves. Magandang umaga. Si Menro. Si Sir Mark Caspillan. Magandang umaga. At saka si MDRRMO Ed Villacorta. Ganon din si Engineer Art Gaspar. Magandang umaga. At ganoon din si Arturo Eustaquio. Good morning. Ng LGU Kalasyaw. Congratulations Team Kalasyaw. Oo nga pala. Yung liga na nangyayari, sila po ay nagwagi against Mangaldan. Sila ang lalaban sa finals. Sa bayan ng against Asinggan. At gaganapin natin dun sa Rosales yan. Ang kanilang first game ay sa Rosales. Ayan. Kaya congratulations sa lahat ng buo ng Kalasyaw team. Magandang umaga din sa mga masugid natin taga-subaybay dyan sa may Mangaldan, Pangasinan. Si Councilor Chineros Flores dyan sa Mangaldan. Si nga pala, si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera, good morning. At siyempre sa lahat ng mga taga-subaybay natin dyan sa bayan ng Mapandan, si Maki Mapalakapak Soriano, Barangay Jimenez. Magandang umaga. Si Kapitan Bernard Antolin. Magandang umaga. Good morning. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kami po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Timog Pangasinan, Danis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sa aking gawing kanan, ang ating station manager, Joey Baby. Ang kabiyanan ng susunod na palatuntunan ni Kapabrito RJ Jimenez sa programang Liknaay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadjala sa